Wow. Ayos pas. Ganda. Yo, what's up mga kawaray, no? So, andito tayo sa Doña Carmen and may pa-tryout ng Mobit sa darating na liga sa March. So, andito na kami. Mga player natin. Nalaro na si Kevin. Marami magta-tryout ngayon, so may schedule kami 2 to 5. Mga player natin, si Boss Archie, sila yung mga magta-tryout ngayon. Nasa labas na iba. So yun, magbabapapis muna tayo. So inaantay pa namin yung ibang player. Nice boss. Good. Highlights ayun na, dadakdak na. The way. Nice one. Pas na naman. Kapos. Jonathan. Kaya lakmak ya. Balik. 9. Wow, highlights. Wow, highlights. 0. Last.
Sarap po sa ilalim. Laki. Good! Tuwa ng puto. Isolation. Last. Nice pass, ganda.